mga kababayan. Meron na naman tayong good news mga kababayan. Hello mga kababayan. Kamusta? Merong bagong visa na in-announce ang Immigration New Zealand noong September 30, 2021. Baka isa ka na sa mga pwedeng makakuha ng visa na to, o kaya ikaw ay asawa, partner, anak, o kaya dependent ng taong eligible para sa visa na to. Pagkakataon mo na to para maging residente, nandito ka man sa New Zealand o wala pa. Maaari kang mag-qualify pag na-meet mo yung mga criteria na pag-uusapan natin sa video na to. Kung kayo ay nahiwalay sa inyong pamilya, partner o asawa dahil sa border restrictions dulot ng COVID, panoorin nyo itong video na to. Ako po si Claire, welcome to my channel. Hindi pa ako immigration advisor or immigration lawyer. Hindi rin po ako affiliated sa anumang recruitment agency at di rin po ako eksperto pagdating sa usaping immigration. Gumagawa ako ng mga informative videos base sa mga karanasan namin sa pag-migrate dito sa New Zealand, buhay dito, at mga samot-saring tips. Anong visa pa to? Itong visa na to ay one-off o one-time na residence visa pathway. One-off kasi hindi siya tuloy-tuloy na i-offer. Merong specific date kung kailan pwedeng mag-apply at meron ding deadline. Ito ay ang tinatawag nilang New 2021 Resident Visa. Pwedeng isama sa application ang asawa, partner, anak, o dependents, nandito man sila o nasa labas ng New Zealand. Ito ay online application lang, hindi siya paper-based, hindi kailangan ng EOI o kaya Expression of Interest, wala ring nabanggit na English test, wala ring nabanggit na age limit. Bago tayo magpatuloy, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe to our channel. Salamat for all the support. Unang grupo yung mga may hawak na critical purpose visa na nag-apply at dumating bago July 31, 2022 on long-term visas. Pwede silang maging eligible para sa bagong visa na to. Pwedeng isamang asawa, partner, and dependents. Sino-sino tong mga critical purpose visitor visa holders? Yung isang grupo ay critical health workers at yung pangalawang grupo ay other critical workers na 6 months o 6 na buwan pataas ang kanilang roles. Yung mga short-term or seasonal role na critical purpose visitor visa din ang hawak, hindi raw sila eligible. Kung gusto mong malaman kung eligible ka para sa critical purpose visa, ano-ano yung mga criteria at paano makakuha nito, panoorin nyo po yung aming video tungkol sa critical purpose visa. Yung pangalawang grupo na pwedeng mag-apply ay mga work visa holders na nandito na sa New Zealand. Dapat daw na-meet yung criteria noong September 29, 2021 and on the date of application. Kung kailan ka nag-apply, dapat pasok ka pa rin doon sa criteria. So kung kunwari mag-apply ka na, dapat yung criteria na-meet mo pa rin. Ayan, nandyan sila sa labas. Subscribe to Kids Dumb. KIDZDOM. May ilang criteria na kailangang masatisfy para maging eligible. Ano-ano tong mga criteria na to? Okay, number 1, dapat daw nandito sa New Zealand on or before September 29, 2021 at yung date na nag-apply kayo. Yan. Take note natin yung sabi dito and. Ibig sabihin, hindi lang ito, itong criteria na to, masatisfy. Kailangan ding masatisfy itong ibang criteria. Next na criteria, ito, number 2. You must be on an eligible visa or have applied for an eligible visa on or before 29 of September 2021 and on the date of application that is later granted. So, dapat may hawak na eligible na visa o nag-apply na ng eligible na visa on or before 29 ng September 2021 at yung date na nag-apply kayo na na-approve or na-grant eventually. So, ang tanong, ano ba yung mga eligible visa na to? Ito yung listahan ng mga eligible na visas. Ilalagay ko rin ito sa description box. Yan. So, dapat nung September 29, 2021, may hawak ka na isa sa mga visa o nakapag-apply ka na ng isa sa mga visa na nakalista dito. At ganun pa din sa date of application,
eligible pa rin na visa dapat ang hawak mo. Tingnan nyo lang kung nandito sa listahan yung hawak nyo na visa. So, merong post-study work visa, yan, talent accredited employer work visa, essential skills, religious worker work visa, talent, arts, culture, sports work visa, long-term skill shortage list work visa. So, ito yung mga common, kasama itong skilled migrant category job search work visa. Ito yung visa na binigay sa amin noon. Tsaka ito din, yung critical purpose visa na binanggit ko rin kanina. Yung mga short-term visa holders, hindi daw sila eligible. Ito yung mga visitors, students, working holiday makers, mga seasonal workers, gaya ng mga nasa recognized seasonal employer scheme, or yung mga critical workers na short-term, yung mga less than 6 months lang. Number 3 na tayo. Sabi dito, you must also meet one of the 3 criteria on 29 of September 2021 and on the date of application. Ayan, tignan natin kung ano yung mga detalye. So, dito sa 3 criteria na to, dapat daw isa lang yung ma-meet. Okay, so yung unang criteria, have lived in New Zealand for 3 years or more. Dapat daw dumating kayo dito sa New Zealand on or before September 29, 2018. And have spent a minimum of 821 days in New Zealand between September 29, 2018 and September 29, 2021. Inclusive siya. Hindi kailangang consecutive. Kung dumating kayo dito sa New Zealand on or before 2018, pero hindi kayo nakapag-spend ng 821 days na inclusive, and hindi pasok dito sa 3 or more years kasi ang minimum ay 821 days. Kung meron naman kayong 821 days pero dumating kayo dito sa New Zealand after na ng September 29, 2018, ay hindi rin magka-qualify kasi sabi dito end. So kailangan ma-satisfy ito. Dumating kayo sa New Zealand on or before September 29, 2018 at dapat minimum ng 821 days doon sa 3 years na period na nabanggit mula September 29, 2018 hanggang September 29, 2021. So gaya ng sabi ko kanina, hindi buong 3 years na consecutive na dapat na dito sa New Zealand. Pwede siyang putol-putol. Wala ring minimum na number of days per calendar year. Basta yung total na yung buong 821 days minimum. Pwedeng more than 821 days. So, pwede rin daw i-request yung mga travel movements mula sa Immigration New Zealand para ma-check kung gaano na kayo katagal dito sa New Zealand. Okay, so isa lang, no? So, either itong A, masatisfy, B, kaya yung C. Okay, so i-check natin yung B. So, dapat daw sumasahod ng $27 per hour o pataas. So, minimum lang ito. Full-time siya na work dapat. At least 30 hours per week. Mula nung September 29, 2021 at sa date kung kailan kayo nag-apply. Kaya kung maaari, wag mo nang lumipat ng trabaho lalo pag mas mababa yung sweldo doon sa susunod yung trabaho. Ayan, next. So, kung hindi nyo to na-meet, hindi nyo rin to na-meet, and i-check nyo dito kung nasa listahan yung inyong role. Sabi dito, dapat daw nag-work in a role on a scarce list on September 29, 2021 and on the date of application. So, i-check nyo nung September 29 ba at sa date na apply ako. Itong trabaho ko ba ay nakalista dito sa scarce list. Titignan natin mamaya kung ano ba tong scarce list na yan. Ang requirement pala dito ay role lang. So, wala namang sinabi na required na work experience o qualifications. Ito yung scarce list daw. Ito yung mga jobs on the long-term skill shortage list. Jobs requiring occupational registration in the health or education sector. Ito yung mga trabaho na kailangan ng occupational registration. Gaya ng mga nurses, teachers, ano pa, yung mga personal carer and other critical health workers. Pwede nyong i-check yung isang video namin tungkol sa critical health workers. Sino-sino yung mga yon, baka mag-qualify kayo. At saka yung mga specified primary sector jobs. Check natin kung ano yung mga yan mamaya. Tignan natin tong sa long-term skill shortage list. Karamihan mga engineers at saka mga IT, yan, physiotherapist, mga nurses, and mga vets.
Check naman natin to. So, kasama dyan yung mga chiropractor, yung mga dentists, midwives, nurse, occupational therapists, pharmacists, psychologists, tsaka yung mga teachers. So, ito yung mga jobs na kailangan ng occupational registration. Ito, tignan natin. Personal carers and other critical health workers. Tapos, the specified primary sector jobs. Okay, ito naman yung mga nasa agriculture, baker, yung mga nasa dairy, chef, cook, yan dami. Fisheries, florist, dami no? Yan, pig farmer, pati yung quarantine officer. Yung mga nag-work sa barko. Vets, nandito rin. Zookeeper. Ilalagay ko tong mga links doon sa description box din. Okay, yung isang requirement, health and character. Dapat daw lahat ng applicants ma-meet nila yung health and character requirements para dito sa 2021 na resident visa. Yung mga overseas police certificates daw, hindi required unless na ni-request ng immigration officer. Pero sabi naman, they may or may require. So, ibig sabihin yan, pwede pa rin nilang i-request, pwedeng hindi. Okay, yun yung para sa character requirement. Para sa health naman, limited medical certificate and chest x-ray certificate, pwede daw i-require para sa ibang tao. So, pwedeng i-require, pwede rin hindi. Pwede pa daw mag-request for further information ang Immigration New Zealand as part of the application process. Meron ding exception. Pag na-meet daw yung criteria for eligibility pero nasa Australia at hindi daw makabalik dito sa New Zealand by September 29, 2021, pwede pa rin daw maging eligible. Kunwari, check dito sa number 2, may eligible na visa. Number 3, meron siyang na-meet na isa dito sa mga criteria na to. Na-meet din ang health at saka character requirement. Pero, hindi ito na-satisfy. Itong number 1. Wala siya sa New Zealand, nasa Australia siya. At hindi siya makabalik sa New Zealand. Pwede pa rin maging eligible. Okay? So, yung isang exception, yung nabanggit ko na kanina, yung mga critical purpose visitor visa holders. Pwedeng maging eligible basta dumating dito sa New Zealand at nag-apply bago July 31, 2022. Bigay tayo ng example. Okay, so kunwari dito sa you have been in New Zealand, criteria number 1, on 29 of September 2021. Kung halimbawa check yan, pasok kayo sa criteria, na-meet nyo siya, na-satisfy, and meron ka ding hawak na eligible na visa, kunwari meron kang talent accredited o kaya SMC visa on or before 29 ng September 2021 at saka nung date of application, or nag-apply at nag-grant later on at na-meet din yung health and character requirement. Pero pagdating sa number 3, ayan, pipili ng isa, have lived in New Zealand for 3 or more years. So kung check din yan, pasok doon sa yung minimum of 821 days doon sa 3-year period between September 29, 2018 hanggang September 29, 2021. Kung pasok na dito, huwag nyo nang pansinin tong dalawa. So, pwede na kayong mag-apply. Paano kung na-meet tong number 1, na-meet itong number 2, may eligible na visa, pasok sa health and character requirement. Pagdating sa number 3, hindi pasok dito, kulang yung number of days, i-check nyo kung yung sweldo nyo ba ay pasok. Nasa 27 per hour ba na full-time job, 30 hours, pasok ba dito? Kung yes, okay, stop na rin kayo. Huwag nyo na rin pansinin itong susunod. So, eligible kayo. Tapos, so, halimbawa, pasok dito sa criteria number 1, pasok din dito, may eligible na visa, pasok din sa health and character requirement. Pagdating sa number 3, kulang yung number of days. Yung B, kulang yung sweldo. Ang gagawin nyo, i-check nyo tong listahan ng scarce list. At titignan nyo kung nandun sa listahan yung trabaho nyo. Kung nandyan yung inyong trabaho, eligible kayo. Paano kung nasatisfy yung criteria na to, 1 and 2, at dito, 2 o 3, nasatisfy din.
Tapos yung health and character requirement. Kung ako sa inyo, pipiliin ko yung may requirements na pinakamadaling i-provide. Yung hintayin natin kung ano yung mga specific na mga requirements na hihingin. Ilalabas daw by the end of October. Ano ba yung application process? Kailan pwedeng mag-apply? Sabi dito, the 2021 resident visa will be open for applications in 2 phases. So, dalawang batch yan. Yung unang grupo ay yung mga pwede na mag-apply sa December 1, 2021. So, batch 1 sila. Okay, sino-sino sila? Pag nag-apply na kayo for residence under the SMC or Skilled Migrant and residents from work categories bago September 29, 2021. Meron kayong pending application, pwede na kayo mag-apply sa December 1, 2021. So, first batch kayo. Yung isa naman, pag nag-submit na daw kayo ng SMC Expression of Interest or EOI at meron kayong dependent child na sinama nyo sa inyong application na ang edad ay 17 years or older on September 29, 2021. Pwede na kayong mag-apply ng one-off visa na to sa December 1, 2021. Yung batch 2 ay sa March 1, 2022. So all other eligible applicants, kasama yung mga iba pang nag-submit ng EOI or Expression of Interest under Skilled Migrant category, pwede kayong mag-apply sa March 1, 2022. Next, sa lahat daw ng applications, ang pinaka-deadline ay sa July 31, 2022. Lahat ng applications dapat online, walang paper-based. Yung mga ano daw, mga fees, tsaka yung iba pang application process, malamang yung mga requirements na kakailanganin, magiging available daw by the end of October. Lahat daw ng mga eligible to apply mula December 1, 2021, makaka-receive daw kayo ng email from Immigration New Zealand by the end of October with further information. Pero sabi ng mga immigration advisors, kung eligible kayo, chinek nyo na at sigurado kayo napasok kayo, pero wala kayong na-receive na email, then pwede kayong magtanong sa Immigration New Zealand. Mag-send daw kayo ng email. Processing time frames, expected daw na ang majority ng applications will be processed within 12 months. So, hindi naman sinabi na lahat-lahat na applications, pero majority naman daw. With most being processed much faster. So, siguro yung iba mapapabilis. So, check the INZ website for updates. At, syempre, pa-check na rin itong channel na to. Magbibigay din ako ng updates pag lumabas na yung mga ibang impormasyon galing sa Immigration New Zealand. Meron din silang checker para dito sa one-off resident visa doon sa kanilang sa Immigration New Zealand website. Ilalagay ko rin yung link dito sa description box. So kung gusto nyong i-check kung eligible kayo to apply para sa 2021 resident visa na to, punta lang kayo dito sa page na to. So sabi dito, i-select daw yung visa na hawak mo nung September 29. Kung wala naman sa listahan yung visa na hawak mo nung September 29, 2021, pero nag-apply ka for one of those visas na nandito sa listahan on or before September 29, 2021, yun yung isa-select mo na visa. Sabi dito, what visa did you hold or had you applied for on 29 September 2021? So, example lang. Kunwari, ang hawak nyo ay Essential Skills Work Visa. Tapos nandito ka sa New Zealand ng September 29, 2021. Tapos na-satisfy ito, yung criteria na to, yung diniscuss natin kanina. Kung yes yan, sabi dito, based on the information you have supplied, you may be eligible for the 2021 resident visa. You must be in New Zealand to apply. Pwede ang partners and dependents. At hindi kailangan nandito sila sa New Zealand. Na-mention na natin to kanina. Paano naman kung halimbawa, post-study ito. Tapos, were you in New Zealand? Okay, so, kunwari, yeah. Namit din natin ito. Eligible din siya. Paano kung wala? Wala dito. You may not be eligible. Tapos, ito yung exceptions naman. So, ganun lang. Pwede nyong itry ito para magkaroon kayo ng idea kung eligible kayo o hindi. Kung nagustuhan nyo itong video na to at sa tingin nyo ay useful, paki-like na lang po at pa-subscribe na rin sa channel na to. Maraming salamat. God bless. Salamat, everyone! Hello, mga kababayan. Hello, mga kababayan. Hello, kabayan.
Hello, Manan Kababayan. Hello, Mana Kababayan. Kamusta, Kababayan? And thank you so much for the growth of our subscribers, which is we are almost at 2,000 subscribers.